Well, may aberya pero hindi nagkaroon ng aksidente that cost lives nung nagkataon. Okay. So when they tried, so 9:49 a.m., a little before 10 o'clock in the morning, nag-umpisa itong problema natin. At 12:19, tulad ng sinabi mo, napansin na nga nila yung overvoltage. And then what happened after that? Sa hapon, medyo nagawa na ng paraan, hindi ba? Correct. Bandang alas 4 ng hapon nila, partially na-restore yung operations ng ATMC. Nagamit daw nila yung mga radar nila, kaya nakapag-start sila magpa-landing ng mga eroplano na hindi kaagad nakalanding sa NAIA. Okay. And then at what time na naging fully operational daw ang lahat ng radar displays? So this is important para nga makita, hindi ba? Correct. Mga 7:45 p.m. na yun, Pia, no? Nang fully ma-restore yung system at nag-start na yung pagdating at paglipad ng mga eroplano. George, kagabi may binabanggit na 13 billion pesos ang kailangan para sa upgrade nito. Ano nangyari dun sa... May pera ba? Nasa budget ba? O nagamit ba sa ibang bagay? Or wala pang budget yon? Yan nga yung tanong, ano? Kasi gusto nilang magkaroon ng upgrade, kaya lang walang budget. Pero binabanggit nga ni Secretary Bautista, ni Transportation Secretary Jimmy Bautista, na alam na daw ng Pangulo ang problema and they're hoping na mabigyan ng pansin. But ito nga, isa ring issue dito, Pia, is what if magkaroon ulit ng aberya at masira ulit yung equipment nila? Wala silang backup ngayon. And binabanggit ng kaap kagabi na may parating na mga equipment at minamadali daw ito within 30 days. Na-procure na daw to ahead. So, medyo yun din ang gusto natin malaman. So, nasa proseso din naman sila ng pag-upgrade. Kaya lang, this thing happened. Kaya medyo naging komplikado at kung magkaroon ng aberya, who knows what can happen next. Anything else that you can add, George? Siyempre, importante ito, no? Bukod sa investigation na ginagawa ng kaap, yung Senado, they want to look at what really happened to this. Kasi nakikita nila na isa itong, may malaking impacto dahil libo-libong mga tao ang nakadepende sa, sinasabi ni Senator Grace po, na nakadepende sa trabaho ng kaap as an agency na nag-oversee ng airport operations. At gusto rin nilang malaman ano talaga yung nangyari dito. At siguro yung plano, no, ng government para magkaroon ng mas maayos at separate backup. Yun ang binabanggit ni Secretary Bautista na dapat, bukod dito sa ATMC na nandito sa Kaap compound, dapat daw magkaroon pa ng isa pa na separate just in case na magkaroon ulit ng aberya, hindi na ulit mangyayari yung nangyari. Meron ba tayong kailangan tingnan na national security implications? Oh, well, definitely. Yun ang sinasabi ng Senado. No? May national security implications ito, Pia, dahil mga aeroplano to flights no? To and from the Philippines. And an accident that may cause loss of lives could be definitely a serious security issue. Maraming salamat sa iyo, Senior Correspondent ng CNN Philippines, George Giles. Thank you, George. Thank you, Pia. Ang Senado naman, tulad ng nabanggit na nga ni George, handang mag-imbestiga tungkol sa system glitch sa NAIA or sa CAP sa Air Traffic Management. Ayon kay Senator Grace Poe, Chairman ng Committee on Public Services, kabilang ang transportasyon, alamin nila kung sino ang dapat managot at kung paano maiiwasan ang ganitong sitwasyon. Hingi rin ang Senado ng report mula sa NAIA ukol sa sanhi ng technical issues. Sumasang-ayon si Senador J.V. Ejercito na kailangan imbestigahan ang insidente. Anya, apektado ang national security sa hindi paggana ng radar system. Nag-aalala naman si Senador Jinggoy Estrada sa magiging epekto ng pangyayaring ito sa turismo ng bansa. Ganyan din ang pahayag ni Senador Nancy Binay dahil baka mag-alinlangan na raw ang mga tao na dumayo sa Pilipinas. Humingi siya ng tulong sa Budget Department upang makakuha ng pondo para sa Civil Aviation Authority sa pag-upgrade ng kagamitan sa mga paliparan. Alas 11 pa lang ng umaga ay dagsana ang mga pasahero ngayong araw sa Parañaque Integrated Terminal Exchange dahil sa muling pagbabalik ng mga tao sa trabaho bukas, January 3. Ayon sa tagapagsalita ng terminal, posibleng umabot sa halos 200,000 ang mga pasahero na dadaan sa PITX
dahil sa mga uuwi sa Maynila o luluwas patungong probinsya pagkatapos ng bagong taon. May ulat ang aming correspondent, Cian Arcangel. Umaga pa lang, nasa PITX na si Kent Villamor at ang kanyang pamilya. Bitbit ang mga bagahe, nais nilang makauwi sa Sorsogon ngayon pero wala pa silang tiket. Nagbabaka sakali silang may masasakyan pang bus. Yung pauwi, mahirap po ngayon kasi punuan ng sasakyan. Fully book po lahat ang papuntang Pilar. Mag-aantay po kami hanggang alas 4. Ayon sa pamunuan ng terminal, posibleng umabot sa 170,000 ang dami ng pasahero sa PITX hanggang Lunes ng gabi. Magsisibalikan na kasi bukas sa trabaho o eskwela ang mga lumuwas sa Maynila o umuwi ng probinsya. Noong December 26, naitala ng terminal ang pinakamataas na dami ng pasahero simula nang magbukas ito. Mahigit 170,000 ang bumiyahe, mas mataas sa karaniwang bilang na halos 49,000 pasahero kada araw. Ilang pasahero ang nagpasyang bumalik ng Maynila ng maaga para maiwasan ang dagsa ng tao at matinding traffic sa gabi. Umuwi na kayo maaga kasi mahirap na sunod na araw na umuwi, marami ng tao. Kaya umaga po kami ng biyahe para mas maluwag yung Kasi holiday pa po ngayon Pag bukas baka mas marami po kasi. Para masiguro ang kaligtasan ng mga pasahero, pinaigting ang seguridad sa PITX. Mahigpit ang pagpapatrol ng mga pulis at pag-iinspeksyon ng mga bagahe. Cian Arcangel, CNN Philippines. Naghintay pa ang Health Department ng sagot mula kay Pangulong Marcos kung itutuloy ang state of calamity dahil sa COVID-19 matapos itong mag-lapse noong December 31. Umaasa naman ang ahensya na hindi gaanong tataas sa mga kaso ng COVID. Narito ang ulat ni Catherine Cruz. Inaasahan daw ng DOH ang posibleng kaunting pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa sa mga susunod na araw matapos ang Pasko at pagsalubong sa bagong taon ng ating mga kababayan. Ayon kay Health OIC Maria Rosario Vergere, hindi na magsi-zero cases ng COVID-19 sa bansa. Kaya kailangang mas ihanda ang healthcare system katulad ng pagtatayo ng mga specialty hospital, pati na pagsulong ng universal healthcare at primary care ngayong magiging parte na ng buhay ang COVID-19. At dahil lifted na ang state of calamity bunsod ng COVID-19, maaapektuhan daw nito ang mga programa ng gobyerno laban sa virus lalo na sa pagbabakuna. Pinag-uusapan daw ngayon ng Health Department at ng Office of the President ang mga posibleng susunod na aksyon laban sa COVID-19. Tayo po ay sumulat sa ating Pangulo to request to certify as urgent ito pong bill ng Center for Disease Control. Dahil ito pong CDC bill na to will be able to allow us to further on with what we are doing with this COVID response in our vaccination program. Inaasahang sasagutin ngayong linggo ng opisina ng Pangulo ang kanilang mga rekomendasyon. Pero sabi ng Okta Research, wala masyadong pagkakaiba sa pagkilos ng mga Pilipino kung hindi man i-extend ang state of calamity. Nitong nakaraang kalahating taon mula Hunyo hanggang Disyembre, nakita naman daw ang ilang pagtaas at pagbaba ng kaso pati na ang paglabas ng mga COVID-19 sa variants. If we say that we're no longer in a state of calamity, it doesn't mean that everybody will suddenly just remove their masks and say, hey, it's over now. It's not a big concern because hospitals don't get filled up. So that's the good news. So we don't have to change anything. Bukod dito, nakikita rin daw ng Okta na pababa ang trend sa COVID-19 positivity mula disperas ng Pasko hanggang bagong taon. Sa Metro Manila mula 11.6% itong December 24, nasa 9.1% na lang ito noong December 31. Sa Bulacan naman, bumaba pa sa 4.4% ang positivity rate, mas mababa sa benchmark ng World Health Organization na 5%. Kung magkakaroon daw ng mga pagtaas ng kaso sa mga susunod na araw, maaaring dulot ito ng pagtaas sa testing matapos ang holidays, pero hindi dahil sa pagluluwag ng mga restriksyon laban sa COVID-19. At ngayon nagsisiuwian ang ating mga kababayan matapos ang bakasyon, payo din ni Okta Research Fellow Guido David, siguruhing malusog ang katawan para makaiwas sa sakit at magsuot pa rin ng face mask kung nasa mataong lugar. Catherine Cruz, CNN Philippines. Susunod, buong mundo nakiramay sa pagpanaw ni Pope Emeritus Benedict XVI. 4 na katao patay sa banggaan ng 2 helicopter sa Australia. Magbabalik ang Newsnight.
That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus, I-shield mo. Shield Bat Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bat Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Ito ang Protektado Newsnight, says with unique CNN toothpaste Philippines. maximum Of course, fluoride si Pia protection. Hontiveros, Manufactured by nakidamay ACS ang Manufacturing. buong ISO mundo sa certified pagpanaw world-class noong quality. Para sa sininang at kabloom sa kahmot, suwayi ang Charm Fabric Napalagak na ang mga Conditioner. labi ng dating Santo Papa sa St. Peter's Basilica sa Vatican simula kahapon. 8 taong nagsilbi bilang Santo Papa si Pope Benedict bago nag-resign noong taong 2013. Narito ang ulat ni Paige Javier. Nagdadalamhati ang simbahang katolika sa pagkamatay ni dating Santo Papa Benedict XVI sa edad na 95. Kinumpirma ito ng Vatican noong Sabado at bumuhos ang mga mensahe ng pakikiramay mula sa iba't ibang panig ng mundo. Inalala ni Pope Francis ang kanyang predecessor bilang isang marangal at mabait na tao. Nagpasalamat din siya sa mga kontribusyon nito. We are moved as we recall him as such a noble person, so kind, and we feel such gratitude in our hearts. Gratitude for God for giving him to the church and to the world. Gratitude to him for all the good he accomplished, and above all for his witness of faith and prayer, especially in these last years of his life. Only God knows the value of his sacrifices for the good of the church. Nagpaabot din ng pakikiramay si United States President Joe Biden. Maaalala daw niya ang Pope Emeritus bilang isang kilalang theologian na may panghabang buhay na debosyon sa simbahan. Kinalala naman ni King Charles III ng Britanya ang pagsisikap ng Pope Emeritus na palakasin ang ugnayan ng Anglican Communion at simbahang Katolika. Nakiramay din si Pangulong Bongbong Marcos sa kamag-anak ng dating Santo Papa. Sabi ng Pangulo, nakikiisa ang Pilipinas sa pagdarasal. Para sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP, isang Pope of Charity si Benedict XVI. Para kay CBCP President Bishop Pablo David, maaalala ang dating Santo Papa bilang magaling na theologian, catechist at musician. Simple, ganyan naaalala ni Father Arisisan si Pope Emeritus. I met Pope Benedict XVI before he became Pope, when I was a student in Rome. And I met him in the bus. I spoke to him in Italian, I offered my seat, and he just nodded and gave me a smile. There, I realized how simple he is. Bagamat hindi nakabisita sa Pilipinas ang dating Santo Papa, sinabi ni Father Season na mayroon pa rin siyang marka sa bansa. Siya ang nag-canonize kay San Pedro Calungsod at nagtalaga kay Luis Antonio Tagle bilang Cardinal noong 2012. Maraming hinarap na issue ang dating Santo Papa, pero ang pinakatumatak sa lahat ay ang pagbaba niya sa pwesto noong 2013 dahil sa kanyang kalusugan. Siya ang unang Santo Papang nag-resign sa halos 6 na taon. He is the first Pope Emeritus. And somehow I feel that opens the door for other future popes to resign when they see that they can no longer fulfill the task at hand. Para kay Father Season, maraming naiambag ang dating Santo Papa sa pag-unlad ng theology. Time will show us how great he is as a scholar and a theologian
in the Catholic Church. Pamumunuhan ni Pope Francis ang libing ng Pope Emeritus sa January 5 sa St. Peter's Square. Ayon sa Vatican, magiging simple lang ito, alinsunod sa hiling ng dating Santo Papa. Paige Javier, CNN Philippines. Balita sa ibayong dagat, 2 na ang iniwang patay ng malawakang pagbaha sa Northern California sa Estados Unidos. Kita sa aerial video ang mga binahang bahay sa Sacramento. Nalubog din ang mga kalsada sa tubig kaya tumirik ang mga sasakyan. Gaya na lang ng kotse ito kung saan na-trap ang 5 sakay. Mabilis naman silang na-rescue ng firefighters gamit ang rubber boat. Binahang ilang bahagi ng California dahil sa walang tigil na pag-ulan. 4 ang patay sa salpukan ng 2 helicopter sa Brisbane, Australia. Bumagsak ang 2 sasakyang panghimpapawid sa sandbank matapos magbanggaan sa ere. Wala pang inilalabas na dahilan kung bakit nagsalpukan ang mga helicopter. Dinala sa ospital ang 3 kritikal at 6 na sugatan. Inaprubahan ni US President Joe Biden ang pagbebenta ng armas sa Taiwan. Aabot sa $180 million o 10 bilyong piso ang halaga ng armas na pinayagang ibenta ng State Department. Makakatulong daw ito sa political stability, military balance at economic progress sa rehiyon. Kailangan munang idaan sa Kongreso ang proposed sale. Nangyari ang pag-aproba ilang araw lang matapos akusahan ng Taipei ang China na nagsagawa ng military drill sa kanilang teritoryo. Una nang sinabi ng Beijing na teritoryo nila ang Taiwan. Ibinida ng North Korea ang kanilang makabagong armas. Ito ang Multiple Rocket Launcher o MRL na kayang puntiryahin ng South Korea. Sinabi ng no-core state media na mapaminsalang MRL na nilalagyan ng tactical nuclear missiles. Wala rin daw palya ang Multiple Rocket Launcher dahil na-test ang mga ito. Sinaksihan ni North Korean leader Kim Jong-un ang parada ng mga armas. Abangan, mapapanood na muli ang pambansang kamao sa boxing ring ngayong taon. May inilahad na rin si Manny Pacquiao tungkol sa susunod niyang makakaharap. At tuwang-tuwang OPM fans sa good news ng 2 Ben and Ben member. Alamin kung bakit sa pagbabalik ng Newsnight. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa sininang at ka-bloom sa kahumot, suwayi ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, dunay stay fresh technology. Sininang at ka-bloom sa kahumot. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS Pride Bar, dili lang puti, kisla puti. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kay ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sa kumsum sa matag hibla. Mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pia HONTIVEROS. Balikan natin ang pinakamalaking balita sa araw na ito. Dumami ang nakanselang flight sa Ninoy Aquino International Airport sa kabila ng payag ng Transportation Department na naibalik na sa normal ang operasyon ng Communications, Navigation and Surveillance System ng Air Traffic Management Center. Higit 65,000 pasahero na apektuhan at ngayon naghanap ng paraan para makarating sa kanilang destinasyon. Nagbabalik ang aming senior correspondent, George Cahiles. Ginutom kami, wala kaming pagkain. Binigyan lang ito ng binigay sa amin ng airlines. Yan lang kahapon pa, yan lang ang kakainin namin. Yan ba yung OFW na bayani? Di ba na sila nag-accommodate kahit man lang
may pagkain kami dito. Kahit man ako dito kayo kasi para makapagpahinga, wala. Pinasa-pasa kaming gula. Galit na galit si Nora de la Cruz, isang overseas Filipino worker na pabalik sana sa Hong Kong matapos magbakasyon sa Pilipinas itong Pasko. Gutom, pagod at pagkalito daw ang inabot niya sa paghihintay matapos bakansela ang kanyang flight nitong bagong taon. Pasakay na sana ng eroplano si De La Cruz kaninang alas 5 na madaling araw sa kanyang narebook na flight. Pero pagdating sa boarding gate, hindi na sila pinapasok kasama ang iba pang OFW. Walang paliwanag. Yun, klaro na yung ticket na nirebook kahapon. So mayroon na kaming 540. Nandun na, ito na, nandyan na. Hinugot kami sa immigration. Sinaraduhan kami. Bakit kami sinaraduhan? Alam nilang mga OFW kami. What if kung i-terminate ako? Sino magbibigay ng trabaho ko dito? Wala, di ba? Naggastos pa kami kasi nag-booking. Wala namang nangyari. Ang senior citizen namang si Thelma de los Reyes na pauwi sana ng Iloilo, nakansila ulit ang nirebook na ticket. Naka-check-in na daw sila at naghihintay na sa pre-departure area ng boarding announcement nang sabihan silang kansilado ang kanilang flight. Ay, nakaupo lang. Hindi nga nakatulog. Sandal ka, masakit naman yung liig mo, sakit yung puwet mo sa upo doon. Tigas ng upuan. Napagod ako, parang nagalit ako kasi nga sa stress na ginagawa nila. Si Michelle Morga, December 31 pa umalis sa Dubai para makauwi sa Cebu. Emergency ang kanyang biyahe dahil namatay ang kanyang ama. Na-divert ang flight niya sa Hong Kong kung saan nagtagal sila ng halos 12 oras. At ngayon, walang kasiguraduhan kung kailan siya makakauwi. Lungkot. Hindi ko na-expect na ganito mangyayari tapos gusto ko nang makauwi. Bilang na lang din ang araw ng tatay ko kasi ililibing na tapos ganito. Ayoko ding ilibing siya na hindi ako makarating. Kasi yung iba nakapag-rebook pero 4. So pag 4 pa i-rebook, hindi ko na siya makabuto. Tuloy-tuloy pa rin ang kanselasyon ng ilang flights mula NAIA bilang epekto pa rin ng pagkaparalisa ng airport noong araw ng bagong taon dahil sa problema sa Air Traffic Management Center. Ayon sa Manila International Airport Authority, patuloy ang kanilang koordinasyon sa mga airlines para unti-unting maresolba ang problema. 24/7 na raw ang kanilang operasyon kasama ang Civil Aviation Authority of the Philippines. Hiniling na rin nila sa mga airlines na kung maaari ay gamitin ng mga ito ang malalaki nilang eroplano para makapagsakay sila ng maraming pasahero. So ang una hong ginawa namin is hindi ho namin isasara yung runway for the next few days kasi we normally close the runway from 1:30 in the morning to 3:30 in the morning. No? So basically, all the airlines, especially those with flights that can accommodate night landings, can also put in more flights. No? Tinatawag na natin dyan, extra section flights. No? Ayon sa MIAA, maaaring abutin pa ng 3 araw bago tuluyang mag-normalize ang sitwasyon sa NAIA. Pero para sa mga apektadong pasahero, sobra na ang kanilang paghihirap sa loob ng 1 araw. Kaya sana raw ay magawan agad ng paraan na makarating sila sa kanilang destinasyon sa lalong madaling panahon. George Cahiles, CNN Philippines. Ipinag-utos ng Migrant Workers Department na asikasuhin at tulungan ang mga overseas Filipino workers na naapektuhan ng aberya sa NAIA kahapon. Ayon kay Migrant Workers Secretary Susan Ople, sinabi niya ito sa mga opisina abroad at iba pang attached agencies ng ahensya na huwag tigilan ang pagtulong sa mga OFWs hanggat hindi pa sila nakakaalis o naipaparebook. Unti-unting sinusubukan ng NAIA na ibalik ang normal operations nito. Kagabi, sinabi ng Department of Transportation na alam naman ni Pangulong Marcos ang naging sitwasyon kahapon. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, iniutos ni Ginoong Marcos sa kanila na madaliin ang pag-aaral at pagbuo ng proposal para sa isang backup system para sa ganitong aberya. Tulad ng sinabi natin kanina, aviate, navigate, communicate ang golden rule ng mga piloto. Hindi ito nasunod kahapon. Ang Chief Pilot for Training and Standards ng AirAsia Philippines na si Captain Darren Acorda, ibabahagi ang dinanas kahapon ng mga kasamahan niyang piloto. Captain Darren Acorda, thank you very much for being here. So let's begin with this. No? Can you describe, ano ba yung
pakiramdam, yung feeling, yung na-experience sa mga piloto. And I'm sure many of your pilots, your planes were up in the air when this happened. No? Oh, yes. Ano bang na-experience nila nung nagkaroon ng aberya ka? I was able to talk to some of them here. What happened was, right after airborne, no one was talking to them. It's like being blind and also being deaf at the same time. So, of course, it would kick in to them na, no, this is not happening. Okay, so parang denial muna. Denial muna, no? Baka hindi lang tayo naririnig or baka hindi lang Yes, tayo exactly. Okay. Well, and then they tried other frequencies. When you say other frequencies, radio. Sa radio frequencies yan, of course, there will be the primary one na dapat mo makausap. Meron ka ring alam na secondary backup noon. They're not also responding. Okay. And then they went back sa dati na kausap, hindi na nila makausap, which was the tower. So, they have to do what they have to do. Yeah. Aviate first, fly the airplane, navigate. They have to know where they are. Like the other flight last night, yesterday morning, I heard that they were going already to close to terrain, so they have to navigate out of it. Right? Okay. But how can you do that if you don't have the control telling you or your instruments? We have our own instruments to tell us that we are nearing terrain, we are nearing these facilities, or Yun ba yung tinatawag, well, this is one of the older jets, yung ground proximity warning system, for example? that's the Tell you- protection, yes, to tell you that, all right, you are closing a terrain, so you better do something. So in other words, yung mga piloto, hindi lang ng AirAsia, pero lahat ng mga airlines, Yes. The country's major airlines, international airlines, everybody, all these pilots were on their own. They're all on their own, but we are trained for this. That's a good thing. Yeah. And it just kicked in. The training just have to kick in. And they have to do it as per the procedures. And luckily, yesterday, all right, no recorded incident or accident. Not a single incident, not a single Yes. accident. That was a miracle. With all those planes in the air, overflight, whether coming in or Yes. or out of Manila, walang ni isang nagbanggaan. None of them Yes. came close to each other. Part of being a good pilot will be a resourceful pilot. Just like the one in Clark, I heard that they have to talk to the other airplane on the emergency frequency. So doon na sila nag-usap, like, okay, nandito ka sa altitude na to, nandiyan ka sa higher, I go first, let's reland the airplane. You come second, reland. Hindi sila So sila na lang, Sila nag-usap dalawa. parang sila yung naging sarili nilang control tower. Yes, yes. Like, saan ka? Nasaan ako? Alam nila. Now, Okay. land, then land. Yeah. So that's probably what happened also with the other With the others, other pilots. yes, ganun din. Like, they have to navigate safely to a safer ground and then, establish back the communication in whatever way they can. What about the planes that were coming in from, for example, from Haneda, from Japan, no? And then they good. turned back, no? So wala silang contact sa Manila, ang kausap nila Japan. ano? There's a procedure for that. Like the one that came from Japan, they got information that Manila was shut. So they turned around. Okay? There's another one coming in. I heard it's another airline coming from Damam. And biglang nawala. So what the captain had to do was to revert to emergency procedures of lost communication. So he just continued on to the last known instructions to him and landed ETA plus and minus 5 minutes. Wow. And they landed safely. Not bad, ha? Talagang like I was saying, kanina, milagro talaga, miracle. A very welcome miracle, of course. Gaano ba ka-important? Kanina, binabanggit na natin ang communications, navigation and surveillance system o the CNS system ng air traffic management. How important is this para ligtas yung paglipad ng mga Well, plano? I would say it is very, very, very important. I would compare it, Pia, to a conductor in an orchestra. Si ATC, siya yung conductor. And yesterday, imagine, all of a sudden, si ATC goes blind, nabulag, nabingi, napipe. So how do you control all the musicians which are the flying airplanes? So yung mga musicians na lang nag-usap? Yes, nag-usap na lang, okay, let's just do it as per yung, as per the flight plan and as per our procedures. And
Yeah. Eventually naman, as they came closer to the airport, they were still able to establish communication with the tower. Okay. Yeah. Can you also compare this to, for example, mawalan ka ng Waze? Because you pilots, you have to plot your flight path, right? Yeah, well, there's a possibility nga na magbanggaan kayo because no one is controlling you. Which altitude sa'yo, which altitude sa kanya, anong speed nung nasa likod mo. No? That's the role of ATC, to control actually just the flights in sequence, which altitude to take, baka meron ba mag-hand-on on a certain airway or equivalent to a highway in the roads. Okay, and if it's Waze, for example, you don't know where you're going. You don't know where you're going. Yeah. Captain Darren, highly sophisticated yung disenyo ng mga aircraft ninyo, commercial aircraft, gayon din yung mga ground-based equipment, no? Like you said earlier, no, we keep repeating this, mata at tenga ng sa himpapawid. But can you reassure our viewers, no, na you are trained for this, sakaling wag naman sana, maulit ito. Kanina you said, no, all these pilots coordinating with each other. Yes, we are all trained for this. And like in airlines, and I can speak for AirAsia, we have our recurrent training every 3 months. And part of it is this eventuality that you lose communication, you lose the radar, so you have to revert to the radio navigation, which sort of 60s technology, 50s technology. We have to revert to that. We cannot rely so much on automation. And yeah, pilots, I would say, in all airlines naman, they are all highly trained. Okay. Kahapon may ilang mga eroplano na yung hindi pina-deplane yung mga pasahero, no? So medyo naging issue din yun, ano? Why did this happen? Kayo nasa ramp naman hawa. Okay. Why is it not an automatic? There are procedures. Yes, there are procedures. Let people off. Nice. Ang nangyari would be 2 things. First, the authorities, the airports, and also the airline, they're concerned about the safety and comfort of the passengers. There was already a jam-packed situation in the airports because of none of the flights were taking off. We were just securing yung safety and comfort nila. And then, of course, yung mga kapitan, ang iniisip nila, no, sandali lang ito. So, nandiyan na kayo sa likod, wag na kayong bumaba. Pag naayos ito, at least maka-take off na tayo kaagad. And we minimize your delay. Ganun yung nangyari kahapon. Okay. Captain Darren, pag ulit-ulit natin sinasabi, no, walang katumbas yung, there's nothing like safety for every flight, no? Ano po yung message nyo for passengers na, delayed flights, canceled flights, halimbawa? For the delayed flights, canceled flights, and especially if it's about safety, to the passengers, to the riding public, safety is paramount. We always have that in mind. Of course, secondary would be as well maybe your comfort and also the on-time performance na makarating kayo sa inyong destination on time. No? But of course, it will always be safety. Airlines will always have it in mind. We will not take off if it is not safe. That's the assurance that I can give to the riding public. And of course, Pia, let me just also take the opportunity. Yung kahapon, yung nangyari, everyone, the airlines, even CAAP, MIAA, went above and beyond to fix the problem. And I thank those people who went beyond their duty to help the riding public kahapon. And I'm sure everyone did the best that they can. It wasn't as bad as we thought it would happen, but we were able, I think, to handle it very well. Hand in hand with airlines, CAAP, MIAA. Ang magaling yung could be better, but I would say in itself magaling na siya. Huwag lang sana maulit, ano? Pero of course, sumasaludot tayo lahat, no? Yes. Sa lahat, no? Especially I must say, yung mga piloto, my goodness, they kept those planes up in the air and not, like we said, a single accident or incident. Captain Darren Acorda, ang Chief Pilot for Training and Standards ng AirAsia Philippines. Sir, maraming salamat. Thank you very much, Pia. Good evening, everyone, and Happy New Year. Kung ang mga piloto napahamak or muntik nang
mapahamak. Paano pa kaya ang mga biyahero? Dalawa lang, si Bobby Tres at ang asawa nitong si Richie, sa libo-libong apektadong pasahero. Nagbakasyon nitong Pasko, nitong nagdaang Pasko sa Italy at nag-celebrate ng kanilang 25th wedding anniversary sa Vatican City. Malay ba nila na sa unang araw na mismo ng bagong taon, aabot ng 24 oras ang kanilang layover sa Hong Kong International Airport? Ang kwento mula mismo kay Bobby Tres. Hi Bobby, thank you very much for joining us via Zoom. Hi, Pia. Yeah. Hi, everyone. Hi. Okay, Bobby, so ang sarap ang saya ng bakasyon, it's Christmas, you're in Italy, in the Vatican, very relaxing, very meaningful, very spiritual. So kailan kayo umalis ng Rome, ng Italy? December 31 actually was our original flight. Okay. Tapos, yun, okay. Sige, go ahead. And then, pag-alis namin, diretso yun dapat na Abu Dhabi. So that was, okay, the flight was smooth via Etihad. And when we got to make konting layover sa Abu Dhabi, after which ang flight na namin is our final destination to Manila. So, but nagtaka kami, pagdating namin, malapit na kami sa Manila, biglang the pilot advised us that we were gonna be diverted to Hong Kong. Okay. Dahil may problema. Let me correct myself. Tama, yung Etihad kasi, diretso from Abu Dhabi to Manila. And so na-divert lang kayo to Hong Kong. Okay, so hindi pala layover. Na-divert kami sa Hong Kong. Morning, Then, kahapon ng umaga. Yes. Okay. Yun. So doon ang layover namin sa Abu Dhabi. Italy to Abu Dhabi. Tapos Abu Dhabi to Manila dapat. Bigla naging Hong Kong. Yun, bigla kaming napakain ng Chinese food ng di oras. Okay. So, and how long did you wait in the Hong Kong International Airport? There was no definite time. So we were on standby. We were all in the plane. And then sabi nung pilot, okay, let's just wait for another hour. And I will, then the pilot kept on updating us. Yung problema actually specific, sinabi niya na walang radar. So, right there in the plane, lahat kami, nakatanggap na kami ng mga balita about the situation in the Philippines. So, finally, he told us, so we waited another hour, and then sabi niya na, okay, we will disembark the plane, and then we will, there will be a ground assistant to help us. Okay. And From then Etihad. I understand, Bobby, binigyan kayo ng 80 Hong Kong dollars na meal ticket ng airline. And then you had to stay in the airport like almost 24 hours, right? Kasi you were hoping to be able to fly last night from Hong Kong to Manila, pero hindi natuloy yun. The crew was not, could not be made to fly at that point, right? Dahil mapapagod na sila. Tama ba yun? Tama yun, Pia. Sabi nga kasi ng pilot, they've exceeded their flight hours by 3 hours in fact. So, wala silang choice kasi wala na, exhausted na yung buong crew. So, paglabas namin sa plane, only to find out, ang dami pala namin planes na nandun, hindi lang kami. So, the whole yung parang arrival area nila for transfers, punong-puno ng mga en route to Manila. Okay. And then, Bobby, So, this morning, let's advance the story now. So this morning, you were told baka 7:30 a.m. na kayo makakaalis ng Hong Kong, right? What happened then? That's the first one. Sabi nila 7:30. Pero dinidiin nila na estimated lang yun.
But we were able to leave around 8 this morning. Just this morning. Okay. And then, So, okay naman. And then, yung Etihad, sabi nila, they kept on, sila pa yung mas apologetic sa amin. kahit hindi Oo. sila dapat mag-apologize, hindi naman nila kasalanan. Hindi kasalanan ng mga airlines. Yun na I nga. would say. Oh, so at least 8 o'clock kayo umalis ng Hong Kong, in 2 hours time you were in Manila. Kahit pa paano nakauwi na rin kayo home sweet home. And siguro nawala jet lag nyo, no, Bobit? Medyo, yung jet lag medyo nag-settle na nung nakauwi na kami sa bahay. Okay. Kasi ano pa mainit pa ulo. Ganon, nako. Talaga naman. Yes, Anyway, maraming salamat sa iyo, Bobby Reyes. Thank you very much for sharing your story with us. Breaking news sa CNN Philippines, kinukumpirma ng Office of the Press Secretary na pinapatigil muna ng palasyo ang nakaambang pagtaas ng kontribusyon sa PhilHealth ngayong taon mula sa dating 4%, akyat na sana sa 4.5% ng sahod ang contribution ng isang miyembro. Sakop nito ang sumasahod ng 10,000 hanggang 90,000 pesos. Pero maging ang income ceiling na papatawan sana ng 4.5% na contribution ay mananatili muna hanggang 80,000 pesos. Nakalagay sa batas na hati dapat ang employer at employee sa pagbabayad ng PhilHealth. Naging payapa man ang selebrasyon ng bagong taon, hindi pa rin maiwasan ang mga aksidente lalo na pagdating sa mga paputok. Ayon sa tala ng Department of Health, nasa mahigit 200 ang bilang ng mga naaksidente dahil sa paggamit ng paputok, mas marami kumpara sa nakaraang taon. Narito ang ulat ni Chrissy Di Matulak. Kaliwat ka ng ingay at pailaw ng mga paputok sa pagsalubong ng bagong taon. Pampabuenas na pagbati raw sa pagpasok ng 2023. Kaso may mga hindi pinalad sa pagsasaya. Disgrasya ang sinapit. Sa ilang ospital sa Metro Manila, mas marami raw mga pasyenteng naging biktima ng mga paputok mula December 31 hanggang January 1 kumpara sa nakalipas na taon. Hindi katulad ng mga nakaraang taon, yung pre-pandemic talagang napakadami na dumadating dito sa amin. Pero for the total monitoring period for fireworks-related injuries, we already have 7 cases. Mataas siya kaysa dun sa aming census last year, which is only 4. So that's around 75% increase. Sa Jose Reyes po, kumpara po last year, mas marami po talaga this year. Pwede namin i-attribute to dahil less na rin po yung restrictions. So kumpara po talaga last year, di hamak na mas marami po yung mga pasyenteng nakita po namin na fireworks-related injury. Ayon sa Health Department, mula December 31 hanggang January 2, nakapagtala ng 211 kaso ng fireworks-related injuries. Ito raw ay 16% mas mataas kumpara sa nakaraang taon. Pero mataas pa rin daw ang bilang ng mga biktima ng paputok bago ang pandemya. Sabi ng mga doktor, hindi rin daw malala ang mga natamong sugat kaya napapauwi agad ang mga pasyente. Karamihan doon ay dahil sa quitis. Meron din kaming fountain at saka pla-pla. Yun yung mga yung mga firecrackers na involved. So far, marami pong involved sa mata, pati po sa kamay. Mga usually kamay at mga superficial burns sa iba't ibang area ng katawan po. May 2 kaso naman kaugnay ng indiscriminate firing at isang stray bullet ang naitala ng pulisya. Arestado ang isang miyembro ng Philippine Coast Guard dahil sa pagpuputok ng kanyang baril. Isa po sa Iloilo na involving ang isang civilian. Isa naman po dito sa Quezon City kung saan ang suspect po ay miyembro po ng Philippine Coast Guard. Ito pong parehong suspect po ay nahuli po at na-inquest na po sila. Iniintay na lang po natin yung paglabas po ng resolution para po sa pagsasampa po ng kaso laban po sa kanila. May 5 namang pulis ang nahuli mula December 24 hanggang December 26 dahil sa paggamit ng kanilang armas habang wala sa trabaho. Haharap daw ang mga ito sa kasong kriminal at administratibo. Chrissy Di Matulak, CNN Philippines. Susunod, pabansang kamao, Manny Pacquiao pumirma ng kontrata sa Japanese Mixed Martial Arts outfit na Rizin.
At love wins dahil keyboardist ng bandang Ben and Ben na si Pat Lasaten engaged na sa bahista nilang si Agnes Rioma. Magbabalik ang Newsnight. Pride Bar. Dili lang puti, kisla puti.